Panahon na ng pagpapango. Bago, dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong, napakunla rin ang mahal natin kaya. Pagbabago, patuloy sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng kuminhawa tayo. Bagong malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Anyway mga kaibigan, okay, uli magandang araw po sa inyo lahat at maraming salamat sa patuloy po na pagsama sa akin dito sa aking live stream. And please don't forget to like and share po yung ating mga video, yung ating mga video para sa ganun ay marami pa po yung sabi ko nga ay marami pa po ang mahatdan ng mga impormasyon na pinag-uusapan natin dito, okay? Nixon Mendoza, shout out! Sir Al, question lang. Di ba meron tayong extradition treaty sa US? Bakit hindi pa ito ginagamit ng US para mapadampot si Kibuloy at harapin ang kaso niya sa US? Matagal ba na proseso yan? Actually, Nixon, ano, to tell you the truth, and ayoko naman magmagaling, ayoko rin mag-ano, no? Totoo na meron tayong extradition treaty, pero I'm not sure kung ito ay gagamitin, kung gaano katagal, wala akong idea, no? Pero sa nakikita ko diyan, sa nakikita ko lang diyan, no, ito personal ko lang, no, tungkol diyan sa extradition treaty, kung bakit hindi ginagamit, malamang sa malamang, di ba, ay parang ano lang, parang issue ng ICC, di ba, merong nasa likod nito, di ba, dahil kung talagang gugustuhin, pwede naman, napakabilis lang yan, no, napakabilis lang yan, lalo na wanted, di ba, wanted na. No, madali naman gawin ng ano yan ng US, di ba? Okay. Yan sabi ni Patrick Lopez, walang request ang US sa PH 'yon. And kung bakit walang request, di ba? Hindi din natin alam pa, no? Hindi natin alam. Pero at least nasagot natin yung tanong ni okay ni Nixon Mendoza. And sabi ni Priscilla, Nixon sa October pa schedule ni Kim sa US. Okay? And Kapsat Makoy, yes po Boss Patrick, ganun
po kasi mindset ng ibang tao po, lalo na yung ginagamit po ang religion at teaching ni po ni Jesus Christ para kumita po. Okay, sabi ni Kabsat McCoy. And RN2SNS, shout out from Patrick Lopez. Okay, so yun mga kaibigan, ay puntahan po natin at pag-usapan natin itong tungkol po sa hindi po kaganapan kung hindi isang bahagi po, no, isang bahagi ng naganap sa Senate hearing kanina para po kay Kibuloy at saka sa KOJC, no, mga kaibigan. So ito nakalagay dito sa ating pinaka-thumbnail, Robin nagsalita sa Senate hearing at natagpuan. Ano yung natagpuan na yon, mga kaibigan? Okay? So bago natin ano, meron tayong panonoodin video, mga kaibigan. No, bago natin panoorin yung video na yon, meron po nakapin na link diyan sa taas, mga kaibigan. Yan po ay channel ni Kabsat McCoy. Ay baka pwede naman po na pakisuportahan, no, mga kaibigan. Pasyalan niyo po. At kung di ako nagkakamali ay madalas po nagla-live itong si Kabsat McCoy na parang ano lang, parang kwentuhan, no, mga kaibigan. Samahan po natin siya pagka meron siyang live, no, mga kaibigan. Pakisuportahan natin yung channel ni Kabsat McCoy, okay? So ito, mga kaibigan, panoorin natin itong video. Itong video po na kuha kanina, no? Kinatna po natin kanina ito. At panoorin natin, no? Para hindi na masyadong mahaba. Kasi dalawang oras din inabot yung ano eh. Dalawang oras din hinabot yung hearing kanina sa Senado, no, mga kaibigan. Pero, what? Okay, ito. Kinuha na lang natin itong sinabi ni Robin Padilla, mga kaibigan, no? Sabi ni RN Tucson, naka-brief na ba si Lobin nang umaten sa Senate hearing, Sir Al? Palagay ko, ano eh, nagmamadali eh. Nagmamadali at saka napakatipid nung kanyang ano, yung kanyang boses sa Senado kanina eh. Palagay ko, malamang sa malamang eh, hindi rin natin alam. Okay, so pakinggan natin ito at panoorin itong video ni Robin Lobin Pabida. Bigay ng statement, mahal na ginang tagapangulo. Bilang sandali nga pala, mga kaibigan. Magbibigay daw siya ng statement. 'Di ba ang trabaho ng mga senador kapag ka mayroong ganitong mga hearing, mga kaibigan? 'Di ba sila 'yung nagtatanong, 'di ba? Ang tinatanong nila ay 'yung mga resource person, 'di ba, mga kaibigan? Oh. Sabi dito, Alibuga TV, lalaki sa pilitang pinag-blowjob at mas introvert ng tao ni Kibul. Bukas po 'yan, bukas po pag-usapan natin 'yan, no, mga kaibigan, 'yung ito, pagpauna ko na sa inyo, no. Bukas pag-usapan natin 'yung pagkakadawit ng pangalan ni Kibul ni Duterte at saka ni Sara, no, do sa binanggit nung ano, binanggit nung witness, no, mga kaibigan. Then bukas pag-usapan din natin yung ano, yung tungkol po diyan sa ano, yung blow job na yan, ha. blow job na yan, at saka yung sa ano, yung pagbabati ng itlog, no, mga kaibigan. Pag-usapan din natin yan bukas, ha. Okay, 51 billion nasaan, shout out. Yan, Andre Louis and the news. Shout out. Okay? And pag English usapan sa Senate hearing, nosebleed si Robin kaya tahimik si Mokong. Ganon, 'di ba? So ito, mga kaibigan. Dapat ano eh, no, hindi nagtanong si Robin kanina eh, no, tahimik lang siya, mga kaibigan. Pero nung magkaroon na siya ng pagkakataon, eto, sabi niya ay magbibigay daw siya ng statement. Baliktad ata, 'di ba? Parang baliktad. No? Pero ano ba yung statement ni Robin Pabida? Isang, ito po ay hinihiling ko na mailagay sa record ng Senado. Oh, for the record. Sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy. Okay. Oh, tandaan niyo, mga kaibigan, ha? Matagal na raw niyang kilala si Pastor Kibuloy. Okay. Magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng Pangulo po ay si Gloria Macapagal Arroyo. Oy, oh, matagal na pala silang magkasama. Hindi lang magkakilala, kundi magkasama pa raw sila.
sa panahon pa ni ano ni Aling Maliit no mga kaibigan. Kami po, kami pong dalawa ay magkasama sa peace sa lahat po ng hakbang ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Yun. So lagi daw silang magkasama sa lahat daw ng mga hakbang ni ano ni Aling Maliit no, lalo na tungkol doon sa peace, di ba? Peace. Okay. Na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Yun. Di ba? Magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Magkasama raw sila ni ano, magkasama raw sila ni Kibuloy, no mga kaibigan. At panahon pa ni ano, panahon pa ni Aling Maliit, so napakatagal na noon, ano? Aling Maliit, pagkatapos ilang ano na rin, di ba? Ilang dekada na rin yung lumipas. Matagal na sila magkakilala. O ngayon, ako po ay hindi pa senador noon. Oh. Siyempre, gawin mo naman kaming tanga eh, di ba? Natural alam namin yun na panahon ni ano, panahon ni GMA, hindi ka pa senator. Di ba? Ngayon ka lang naman nakapambudol eh. Ngayon ka lang naging senator. Grabe naman. Sobra, di ba? Biktima 147. Shout out, Biktima 147. Ako po ay isang artista na kilala. Artista na kilala. Wow. Ikaw na sikat, di ba? Sabi ni Andre Louie, boses na boses ni Binoy, pang romansador at voice over ni Kibs. Grabe naman kayo. Sir, pa-shoutout naman sa dalawang bobong vlogger na mga dutay na sila Bisdak at Badong Utak at Aratiles. Yung dalawang bugok na hindi kayang sagutin yung 51 billion. Oh, shoutout dun sa dalawang bugok. Ayan ha, in-out-out ko na ha. Sabi ni Patrick Lopez, clown of Senate, Robin Boy, Silly Padilla. Who you? Sabi ni Patrick. O, sabi niya, artista daw siya. Artista daw siya at kilalang kilala. Sikat, di ba? Siya na sikat. Artista ka nga, ang drama mo, di ba? Sabi ni Nixon Mendoza. Okay. Sa usapin ng pamimigay ng pera. Oh. Napaisip ako dun, mga kaibigan. Napaisip ako bigla. Di ba? Kilala daw siyang artista, sikat, at kilala siya pagdating doon sa usapin ng pamimigay ng pera. Ibig sabihin, mga kaibigan, di ba? Ay, eto ah. Ngayon lang, ano, kumbaga, eto, ano, mga kaibigan, ha, impromptu ito, no? Ngayon ko lang napanood ng gusto itong video na ito ni Robin, no? Sabi niya, kilala raw siya, sikat na artista, at kilala rin daw siya pagdating doon sa usapin ng pamimigay ng pera. Sandali, matanong nga natin, di ba? Di ba galing na rin mismo kay Robin, mga kaibigan, na noong panahon ng kampanyahan ay sumabit lamang siya sa unit team. Di ba? Sumabit lamang siya sa unit team at sumasama-sama siya, bumubuntot-buntot siya kung saan mayroong mga rally ang unit team. Di ba? Dahil ang katwiran niya ay wala daw siyang pondo. Wala daw siyang pera. Wala daw siyang pera para gamitin sa kanyang makinarya. Di ba? Pero dito sinasabi niya mga kaibigan na nung panahon pa ni Aling Maliit, di ba? Nung siya ay artista at kilala at sikat pa. Di ba? Na kung saan ay magkasama rin sila ni Kibuloy. Di ba mga kaibigan? Ang sabi niya, kilala din daw siya pagdating doon sa usapin ng pamimigay ng pera. Oh, di ba? Ngayon, nahuhuli ka, Robin, ha? Sabi mo, wala kang pera. Sabi mo, wala kang pondo, ha? Kaya sumasabit ka na lang sa unit team. Pagkatapos ngayon, sa panahon ni Aling Maliit, nung magkasama kayo ni Kibuloy, namimigay ka pala ng pera. Galante, di ba? Ikaw nang artistang sikat at galante, di ba? Natuloy natin mga kaibigan. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Kibuloy. Ika nga po sa English, not even once. Uy, English yon mga kaibigan. Sabi ni ano, sabi ni Patrick Lopez kanina, si Patrick Lopez ba yun? Sabi mo kanina, nagno-nosebleed si Robin kapag ka merong English. Eh, marunong naman pala mag-English, sabi niya eh. Sabi nga sa English, not even once.
Kaloyal Alex Andrade, shout out. Kailan ba hindi naging tanga ang clown na senador na yan? Sabi ni Kaloyal Alex Andrade. Okay, shout out sa'yo. Okay? So, hindi raw siya hiningan ng pera ni Kibuloy. Diba? Ito mga kaibigan ha. Ginamit niya yung salitang hiningan. Diba? Hindi raw siya hiningan, not even once. Yeah? Hindi raw siya hiningan ng pera ni Kibuloy. Okay? Tandaan niyo yun ha. Sinulat ko rin. No? Sinulat ko rin no, para maalala natin. Okay? Kibuloy. At nung ako po ay tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong kay pastor, kahit 5, hindi po ako hiningan ng pera. Kasi sabi mo wala kang pera eh, di ba? Di ba? Sabi niya, nung panahon ng kampanyaan, wala daw siyang pera eh, di ba? Pero inulit niya na naman yung salitang ano mga kaibigan, di ba? Kanina sabi niya, hindi siya hiningan. Ngayon, kahit 5, ay hindi ako hiningan ni Pastor Kibuloy. Okay. Ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga matatapang na Diba? Ang usapin mga kaibigan kanina, no mga kaibigan, ang konteksto ng statement ni Lobin Pabida, mga kaibigan, ay sabi niya, sa usaping pera ay hindi daw siya hiningan kahit kailan, not even once, di ba? Ni Pastor Kibuloy. Ngayon, mga kaibigan, pinuntahan niya ngayon etong mga biktima no, na nagsasalita. O, ano sabi niya? Mga witness. Ah, witness. Ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy. Ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa Kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. Oh, di ba? Mga kaibigan, nakalimutan ni Lobin Pabida mga kaibigan na siya ay isang senator. Nakalimutan ni Lobin na siya ay na doon para kumbaga ay mag-interpolate, di ba? Magtanong, no mga kaibigan. Pero ngayon ay sumasagot siya kahit hindi siya tinatanong. Di ba mga kaibigan? Ha? Nakalimutan niya na ang trabaho niya ay magtanong. Pero ang ginagawa niya ngayon ay sumasagot. Di ba? Sumasagot kahit hindi siya tinatanong. Di ba mga kaibigan? O, tuloy. Not even once. Oh, not even once. At ako po ay magtatanong lamang sa ating mga witness. Alam niyo po, ako po ay gumawa ng isang pelikula laban sa New People's Army. Okay. Ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel. What? No? Memory. Baka memory, no? Memory of a Teenage Rebel. Di ba? Sandali. Kailan kaya yun? Yung mga kapanahunan ko dyan, no? Mag-komento naman kayo dyan, mga kaibigan. Wala akong maalala na pelikula na Memoirs of a Teenage Rebel. Wala akong naalala ng pelikulang ganyan. Meron ba? Nixon Mendoza, meron ba Memoirs of a Teenage Rebel? Meron bang pelikulang ganyan? Pakitulungan naman ako kung meron kayong alam na pelikula ni Lobin Pabida na Memoirs of a Teenage Rebel. Kasi sabi niya pelikula, 'di ba? Gumawa daw siya ng pelikula. Ah, okay. Documentary lang 'yon. Ah, documentary, pero para sa kanya parang pelikula. Parang short film ganun, no? Parang short film. Ah, kaya pala hindi ko alam. No, parang short film lang pala. Okay. Given. Pero sabi niya kanina sikat siya, 'di ba? Sabi niya sikat siya, kilala siya. Pero bakit hindi ko hata nalaman yang ano, yang Memoirs of Teenage Rebel. Ayun, sabi ni Andrew Louis, meron daw ano,
Memoirs of a Geisha. Pero yung, hindi, sabi naman ni Nixon, documentary, parang short film. No, parang short film. Okay. Marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang yan. Diba pelikula daw eh? Bagay, short film, pelikula rin naman yun, diba? Short film, pelikula rin naman yun. Okay, sige, pagbigyan na natin. Payas po ninyo. Nagsalamin, nagtago, hindi nagpakilala. Pati yung director namin, natakot. Ngayon? Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba yung magpapakilala, ang sinabi ko po'y opo. Di ikaw na matapang, di ba? Ikaw na matapang. Nagpakilala ka, di ba? Wala ka bang salamin? Wala ka bang takip ng muka? Sige nga. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi, inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila'y naabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito. Dahil lang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Sarap pakinggan, no? Sarap pakinggan, di ba? Sarap pakinggan, galing mismo kay Lobin Pabida, mga kaibigan, na ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindi. Ayun, di ba? Eto mga kaibigan, di ba? Sabi ko nga sa inyo kanina, ang trabaho ng senator, kapag ka merong ganitong mga hearing, di ba, ay magtanong. Di ba? Magtanong, hindi para sumagot nang hindi pa tinatanong, di ba? Ngayon, dito mga kaibigan, ano, sabi niya rito, ay, kumbaga, he's putting the words on the witness mouth, di ba mga kaibigan, na nag-aakusa lang. Di ba? Nag-aakusa lang eto mga witness. Di ba? Ang sabi niya, wala siyang pinapanigan, di ba? Wala siyang pinapanigan dahil, ang sabi niya, ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Walang pinapanigan, sabi ni Lobin yan kanina. Di ba? Pagkatapos ngayon, yung mga witness, sinasabi niya na nag-aakusa. Tuloy. Big. Kaya natatakot po tayo o hindi. Parang ano no? Parang pelikula mga kaibigan, di ba? Kinatatakot po tayo o hindi? Di ba? Ay, Robin! Nasa Senado ka. Wala ka sa ano, wala ka sa shooting. Kinatatakot tayo o hindi? Parang FPJ ang datingan eh. Di ba? Tangan harapin po natin. Kinatatakot man tayo o hindi? Kailangan harapin po natin. Komedyante ang animal. Kung sino yung inaakusahan natin. Yun, parang ano, parang lumalabas scripted mga kaibigan, ano? Kinakailangan, harapin po natin. Kung sino yung inaakusahan natin. Ang tanong, gustong-gustong ang harapin ng mga witness yung inaakusahan. Pero ang tanong, bakit hindi nyo maipalabas yung inaakusahan? Bakit hindi? Pangalawang hearing na. Di ba? Pati yung ano, pati yung subpoena ay pinipigil ninyo. Pagkatapos ngayon, ang tapang mo, ang lakas ng loob mo, nasabihin na dapat harapin yung inyong inaakusahan. Ayaw nga lumabas nung inaakusahan eh. Logic! Anito ng lohika? Paano po sanang pasukin mo ang utak nitong si Lobin Pabida? Dinadaan ko nalang sa biro mga kaibigan. Kasi sa totoo lang, nakakabobo itong statement ni Lobin Pabida eh. Kaya dinadaan nalang natin sa pabiro, no mga kaibigan. Okay, tuloy. Nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Anito ng katinuan. Dasal muna tayo mga kaibigan.
anito ng katinuan at anito ng lohika. Sana sa susunod na hearing ay pasukin mo naman ang utak nitong si Lobin Pabida. Bakit ko nasabi yun, mga kaibigan? Diba? O dito, ang gusto ni Lobin Pabida, mga kaibigan, ay harapin daw yung inaakusahan. Kaya lang, unfortunately, di ba mga kaibigan, eh, hindi nga nila mapadalo, di ba? Hindi nga nila mapaharap, di ba? Yung kanilang inaakusahan. O, wag mo sabihin na natatakot yung mga witness. Hindi natatakot yung mga witness, di ba? Kaya nga naroon sila. Alam nila na ipasusupina, ipapatawag yung kanilang inaakusahan, pero nadoon pa rin sila. So, hindi aplikable yung sinasabi ni Lobin Pabida para doon sa mga ano, 'di ba? Para doon sa mga witness o doon sa mga biktima. 'Di ba? Ginoong Lobin Pabida. Oh. Ma'am Mighty Baisa, shout out. 'Di ba? Oh. Dahil 'yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon. Yun, di ba? Yung pagharap ng buong tapang doon sa inyong inaakusahan, yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon. Bakit napunta doon? Hindi ka na naman nagbasa ng script mo. Sumosobra, wala sa script yun. Pero nabanggit mo, di ba? Na yung pagharap doon sa inaakusahan, yun ang matatandaan ng susunod na henerasyon. Ay, Lobin! Diyos mio! I'm not expecting, mga kaibigan, na ganito. Ganito kakomedyante itong bibigyan ko ng reaction ngayon, no, mga kaibigan. Ay, sabi ni Bert Brett Udang, tumigil ka na, Robin Mau. Lumang tugtugin na yan na sinasabi mo. Sabi naman ni Nixon Mendoza, maganda sana habang nagsasalita siya, himas-himasin niya yung bigote niya, ulit-ulitin take. O nga, di ba? Yung ganong pag-iiba ng boses, no, yung tone, yung tono ng boses niya, di ba, mga kaibigan? Yan. Yan ang matatandaan ng susunod na henerasyon. Sabay tawa, no? Okay, tuloy. Kung paano tayo tumindig. Yun lamang po, maraming salamat po, Ginang Tagapangulo. Yawa. Excuse me. Nubo ko. Napayawa tuloy tayo, mga kaibigan, di ba? Ang haba ng sinabi niya, nasa mga 4 minutes. Ah, pakito ni Yas ba yun? Hindi, paghimas ng ganun, di ba, sabay tao, pakito ni Yas pala. Sorry naman, si Lobin Pabida pala itong binibigyan natin ng reaction. Sorry naman, Nixon, di ba? Yun, sa haba ng 3 minutes mahigit na statement ni Lobin Pabida, mga kaibigan, ay wala tayong nakitang paglilinaw para doon sa usapin na pinag-uusapan sa Senado, di ba? About Kibuloy at saka doon sa Kingdom of Jesus Christ, no, mga kaibigan. Excuse me, inubo po ako. Ang malinaw doon, mga kaibigan, no, ang malinaw doon ay pinasinungalingan niya yung mismong salita niya. Di ba? Ang sabi niya ay wala siyang kinikilingan, wala siyang pinapanigan dahil lang ang senador daw, ang senado daw ay kaibigan ng bawat Pilipino. Diba? Kaya lang, no, mga kaibigan, doon sa bahagi na kinakausap niya na yung mga witness, diba? Yung mga biktima, ay para bagang ibig ni Lobin Pabida na humarap itong mga biktima na ito na hindi po nagsasalamin, hindi po naglalagay ng maskara, diba? Kumbaga, ilantad nila yung kanilang mga pagmumuka. No, yung itsura nila, ilantad nila. 'Di ba? Asan yung sinasabi ni Robin Padilla
na ang Senado ay kaibigan ng bawat Pilipino. Kung alam mo na kapag ka inilantad ng mga tima, inilantad nila yung kanilang mga itsura, lalo-lalo mga witness, di ba, na ikapapahamak nila. Di ba? Eh nakalimutan lang ata ni Robin Padilla yung sinabi niya, yung binanggit ni Senator Hontiveros kanina rin, di ba? Na merong mga ibang witness, merong ilang mga witness, no? Nakasama nila nung unang hearing, di ba? Na nakakatanggap ng mga death threat. Di ba? Meron pa nga daw na yung kanilang tindahan ay iniikot-ikutan ng mga nakamotorsiklo. Kaya kinakailangan magsara at lumipat ng ibang lugar. Pagkatapos, Lobin Pabida. Di ba? Pagkatapos, Lobin Pabida, ang gusto mo pa, magtanggal ng maskara at saka humarap sa tao na nakalantad yung kanilang mukha. Eh, paano pagka may nangyari dyan sa mga yan? Kaya mo bang sagutin? Oh, kala ko, sabi mo, ang Senado, kaibigan, kakampi ng bawat Pilipino. Eh, bakit gusto mong maipahamak yung mga witness? Di ba? Bakit gusto mo ipahamak yung mga biktima? Biktima na nga sila eh. Gusto mo pa ipahamak? Oh. Eh naalala mo ba yung sinabi ng isang witness ka diyan kanina? 'Di ba? Na nabanggit niya. Oh, doon sa ano 'yon? Glory Hill ba 'yon? Glory Hill ba 'yon yung tawag doon sa bundok na inakit nila Kibuloy? No? Ay maraming mga armas. Oh, 'di ba? Pagkatapos ay yung nagsalita kanina mga kaibigan, ano, yung lalaki, yung kabilang doon sa LGTB, no, mga kaibigan, ay sabi nga niya ay binantaan na siya, no? Na buburahin siya sa mundo. O pagkatapos, Lobin Pabida, siguro hindi ka nakikinig eh. 'Di ba? Hindi ka nakikinig, Lobin Pabida eh. 'Di ba? Ito maling-mali yung sinabi mo dito nung una nung binigyan ka ng pagkakataon ni Senator Hontiveros na magbigay ng itong opening remarks. Ah, may opening remarks pa para po dito kay Lobin Pabida, mga kaibigan, no? Ito, sabi ni Lobin Pabida rito, mga kaibigan, ito, panoorin natin. Statement, bago ko tanungin si Elias Rene. Isang magandang umaga po sa ating ginang na taga-pangulo. Makikinig muna po ako. Maraming salamat po. Ano raw? Ang ganda, di ba? Ang ganda ng opening statement nitong si Lobin Pabida, mga kaibigan. Ano sabi niya? Ulitin nga natin yon. Kran, sa pagdalo ninyo, meron po ba kayong opening statement bago ko tanungin si Elias Rene? Isang magandang umaga po sa ating ginang na taga-pangulo. Makikinig muna po ako. Maraming salamat po. Yun, di ba? Doon sa kanyang opening statement, mga kaibigan, ang sabi niya ay makikinig muna po ako. Sabi niya, mga kaibigan, no? Makikinig muna po ako. Di ba? Pagkatapos, nagsalita na yung witness, na meron din silang pinanood na video, nagsalita din yung biktima, di ba? Eh, nabanggit ng biktima na, yun nga, yung pag-uusapan natin bukas, di ba, na nautusan pang mag-BJ, di ba? Nautusan pang mag-BJ, nautusan pang magluto ng ano, ng binating itlog, di ba mga kaibigan? O, pagkatapos ay nabanggit din nung witness or nung witness biktima na binantaan yung kanyang buhay na siya ay buburahin sa mundo. Di ba? Eh sabi ni Robin Pabida kanina, mga kaibigan, doon sa umpisa, ay makikinig lamang daw muna siya. Makikinig lang daw muna siya, pero hindi niya napakinggan yung mga binanggit ng mga biktima. Hindi niya napakinggan yung mga sinabi ng mga biktima. Bakit? Bakit? Kasi nga, ayaw niya mawala sa isipan niya yung scripted na sasabihin niya para ipagtanggol si Kibuloy na kaibigan niya at kasama niya during panahon pa ni Aling Maliit. Di ba mga kaibigan?
Kaya dito, yung hinahanap ng taong bayan. Sorry naman, natapon. Nagkaroon ng tubig. Yung hinahanap ng taong bayan at inaabangan ng taong bayan na kung lalabas ba itong si Kibuloy, eh hindi na nga po natin ine-expect ng mga kaibigan. Pero kanina doon sa hearing sa Senado ay merong ibang lumabas. Di ba? Merong ibang lumabas at merong natagpuan ang mga Pilipino nung nanood tayo nung hearing kanina. Di ba? Ano ang natagpuan natin? Na merong isang senador na natagpuang tanga at bobo. Di ba, mga kaibigan? Oh, basta muna tayo bago tayo magpaalam, mga kaibigan. Sabi ni Kamsat Makoy, Carnap King meron siyang gumanap po doon, pero sinasabi ni Idol Lucifer mukha wala atang short film lang po. Short film lang daw yung sabi ni Nixon, yung Memoirs of the Teenage Rebel. Yan. Okay? Yon, silent mode muna, papapacho. Yan. Ang ganda na sinabi niya, grabe. Di ba? Ang ganda na sinabi niya, makikinig muna ako. Kaya lang siya umaten sa hearing na yan para hanapin ng butas ang mga witness, siraan ng ang kredibilidad nila, kaso wala, bokya siya, di ba? Kaya nga halata sa ano, halata sa biglang pagpapalit ng tono ng kanyang boses, di ba mga kaibigan? Dahil sabi nga, di ba, kung siya ay bobo, kung siya ay tanga, pero yung mga nanonood hindi, di ba? Alam natin, no? Kumbaga, yung kanyang paraan ng pagsasalita at yung tono ng kanyang salita kanina ay nagpapakita at sumasalamin ng kanyang pagkadismaya. Di ba? Kaya ang ginawa niya ay tinatakot niya na lang yung mga witness, di ba? Na dapat maging matapang kayo. Harapin ninyo yung inyong inaakusahan. Yung problema nga, wala nga yung inaakusahan. Di ba? Oh, wag ka Sir Ali Buga TV, 2 weeks niya kami kinabisa, kinabisado yung script na yan. Sayang naman kung malilimutan niya kaya di siya nakinig. Yun nga, di ba? Diba mga kaibigan, laging bida sa pelikula, baka gusto gang dyan sa Senado, bida pa rin. O, diba, bida-bidahan nga, Mel Warren. O, kaya kala niya nasa shooting pa rin siya ng Mista. Eh, nakikinig lang muna siya. Hindi nga nakinig eh. Hindi nga niya nakinggan yung mga sinabi na kung bakit umiyak yung witness, kung bakit takot na takot yung witness dahil tinakot nga at sinabihan na buburahin sa mundo, di ba? O pagkatapos gusto pa niya na ano na maghubad ng salamin at saka maghubad ng maskara, di ba? Komunista Risa katabi, gusto ka sampalin ni Amazona Risa. Okay. Sabi pa rito, Morning Glory Mountain Idol. Ah, okay, yung Glory Mountain, no? Na kung saan yan bukas mga kaibigan ha. Content natin ya dahil nabanggit no nabanggit nitong Rex Bayon yung witness kanina no na inutusan mag BJ at saka magluto ng binating itlog mga kaibigan no nabanggit niya rin yung pangalan ni Digong Nyo at saka ni Sara Mau no na may kinalaman doon sa ano sabi niya ay meron dalang mga malaking bag di ba si Kibuloy pagkatapos pag-alis nung mag-ama ay bit-bit yung malalaking bag na mayroong mga emas, di ba? Eh naalala ko lang bigla mga kaibigan, yung statement ni Lascana ba yon mga kaibigan, no, yung nag-aakusa doon sa mag-ama tungkol do sa kinalaman nila sa EDK, di ba? Tumutugma mga kaibigan. So bukas pag-usapan natin 'yan, ano? Pag-usapan natin 'yan, ha? Sabi ko sa inyo eh, no? Habang may dumadaldal talagang lumalabas yung katotohanan at kasinungalingan nitong mga ito, no, mga kaibigan. Okay? Gusto niya palabasin na mabait si Pacquiao dahil nakilala niya ng matagal. Di ba si Rostom nakilala niya mula pagkabata pero di niya akalain bakla pala. Wala ka sa hulog, Lobin Pabida. Grabe ka. Oo nga, no? Naisahan sila ni Rostom, ano, nagpa-girlfriend pa kunyari, di ba? nagpa-girlfriend pa kunyari. Hindi, kaya nga nakipaghiwalay si Carmina eh. Di ba?
kasi nagulat si Carmina, ang gusto ni Rostom laging ano, minamanicure at pinipedicure si Carmina. So yan mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana ay iwanan niyo lamang po ako ng like dito sa ating video and paki na lang po no. Paki-share po itong ating video and kumbaga ay like and share mga kaibigan, like and share para sa ganun ay marami pa po yung ito lagi ko inuulit no, marami pa yung mahatdan at makapakinig, makapanood nitong mga pinag-uusapan natin dito sa ating channel no mga kaibigan. And salamat din Sir Paquito. Okay. So pakiwanan na lamang po ako ng like mga kaibigan and makita-kita po tayo muli bukas no sa panibagong mga content at issue na pag-uusapan natin. No po mga kaibigan. Again, maraming salamat po sa inyo lahat. And ingat at God bless all. Ingat po mga kaibigan, ha? Maraming salamat. See you again tomorrow. Babush. Aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang sangbayanang Pilipino. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulan ngayon. Nang sa ganun, ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan, kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas. Para tayo ay haharap sa buong mundo at sasabihin muli natin at isisigaw natin sa kanilang lahat, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino.